Nagdo-draw kami ni Carmela ngayon. And Sunday, nasa work si Kim. And nanonood sila ng Beck and Kai ngayon. Ayan. Medyo katamad yung katamad yung araw kasi maulan today. So, andyan na sila. Napaka-cozy. Ayan. Maulan today. Hello! Kapaliguan, ganyan. Okay, what else are we making? You can add anything. Are you all ready or not? Anything I want? Yeah. You want? Okay. What are we doing today? I'm just gonna get this one. Okay, paalis kami ngayon. Saan tayo papunta? Friendship, saan tayo papunta, Friendship? Metro Town. Metro Town daw kami papunta. Ito pa yung mga pasahero natin ngayon. Wala si Kim, nasa work siya today. Pero si Pia magdadrive kasi po, takot po ako mag-drive kasi may bata po. Hindi ko po mapapalitan yung batang to, kaya si Pia pinag-drive ko. So, let's go. Okay, we're here in Metro Town. Okay, get the phone. What? Merong music, pero teka lang, andito kami ngayon sa urban behavior. So, naiwan yung mami and lola ni Kim, andun sila nagpipicture sa kasi may malaking dragon dito ngayon. Nagpipicture sila. Pupunta kami ng Muji kasama si Carmela at saka, ay sorry baby, kasama si Carmela at saka si Pia. Hello. Hi. Nasa Tim Hortons kami ngayon. Gutom na gutom ang ating mga abarkads. Oo, hanap ng perito. Ito, naghahanap ng donut. Yun. Gutom na rin ata. Ito po, aming senior citizen na kasama. Are they making? Uy. Nice! Here, yummy! Gelato and fries. Carmelo, so many colors. Are you buying those? Yes. Which one? So good. That color? Huh? I thought you want these colors. Okay. Just blue? Okay. What is it? It's comfy. It's comfy? You like it? Good night. Good night. Nakaupo na po ang ating kasamang Dabarkads. Sila po ay nandun na. Sabi niya, I want to sit down. So, andito kami ngayon. Ang senior citizen po natin ay nag-i-enjoy sa ngayon. Andito na naman po kami ngayon. I mean, andito pa kami sa Metro Town, pero nasa Daiso na kami. Diba, Ella? Pumili ako ng ang tawag nito, mesh laundry net para sa mga underwear. Meron kaming mga ganito. Ay, meron kami ganito dati, pero bumili ako ulit kasi super lumang-luma na yun. Siguro 3 years na yun.
And medyo natatanggal na yung zipper. So ngayon bumili ako ng bago. Safe to, I mean good to para sa mga underwears, para hindi siya nasa-stock sa ano ng washer niyo. Kaya bumili ako ng ganito. So, tapos na kami sa Daiso. Andito kami ngayon sa gitna ng Metro Town. I think magpipicture na naman sila kasi merong malaki ditong bulaklak for the Chinese New Year at Lunar New Year, sorry. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bulaklak. So, na-drop off na namin, oh my god. So, na-drop off na namin kanina sila, Mama Chat, and yung mami ni Pia, tsaka si Carmela sa St. Mary's. Pero, hindi kami nakasimba kasi walang parking. So, dumiretso na lang kami sa work ni Kim. St. Mary's? And, sinundo na lang namin siya. Ano sabi? Wala nga, ipuno. Wala pa. Okay, ready? Tingnan ko. Doon ka. Dito. Dito. Ang sarap ng hangin. Meron ba?